Napaka-humble nito ulit. Sino? Oo. Malakas yun eh. Parang yung Grabe ka. Hambog ako. grabe naman. Ako hambog. Ang ganda ng mga backhand mo kanina. Nice one, Britney. Smash na smash din. Oo. Ikaw na yung ikaw na yung kasanggal sa Central? second. Ilang rounds ba? 3 rounds yun. 3 rounds na. Kapag kalaban yung mga kakampi niya. Yan. Babae. Diba UAAP ba daw? Baka ganyan yung mga galaw na parang mga pro na parang. Oo, ano, hindi man. Yun lang, no? Alam ko pa. Tayo club games lang tayo eh. Ikat yung Brit niya. Grabe yung ano nito. Ganda ng mix ha. Average niya. Patas na patas pa yung laban eh. Dito eh, labas dito. Patas na patas pa yung laban. Anong upo ko yun? Ha? Yung depensa? Hindi, nabibiro ako. Sabi ko dapat dito tayo. Alam mo, Brit, nung naglalaro kayo kanina, pagka-clear na nagtitipesa ako. Nanonood ako, di ba? Nagtitipesa ako tayo siya. Nakikilalo ka din siya. Sarap pa yung mix ka na raw. Guys, nung kinakos ko sila, pag may clear nagtitipesa, nakikiaryo ako. Sarap mag-mix, no, Kuya Ren? Sarap mag-mix, no? Teka lang, isa lang nadadala. Camera. Hindi na ako sa camera, gumaganyan pa rin. Ay, gumaganyan ako. Tapos parang gusto paluin. Parang gusto mo nang pumasok. Feeling ko ako'y naglalaro, yung una-una lang kakinig sa keta mo. Balance no? Kinakabahan siya. Hindi tinatry mo pinutor sa dulo kaso pag ganun, attention na hindi pasok sa pasok na lang. Sana I-ensure mo na lang kasi yan dapat dito. Kasi pareho kayo kabate. papalagan kaya bukas. Kuya Ren. Bukas ba yun? Hindi ka kasama. Tuturuan mo yan? Hey! Ayos lang, ayos. Papalag lang. Kaso marami na lang. Depende na kung ano pinakayo. Yun na lang gagawin ko pag pensionado ako. Ganun naman usual. Yun din mo. Kasi, ano eh, singka, Kabado, no? singka control. May kita mo ang babago na ng tiro pero nagkaka-error. Kasi, Error lang yung kasi, bukas, no? lapakan. Psychology kasi. Oo nga, parang ganun yung Minsan nangyari. kung kahit gano'n ang galit, mabubugo ka. First tsaka second tournament namin, ganun. Hindi mo po malalabas. Hindi talaga. Tsaka kung wala akong map. Tsaka una pa lang wala akong map. Kape mamaya. Ha? Ay? Oo. Bro ako tulog kanina eh. Kasi ako kahapon eh. Buta lang dito makatulog. Meron ganun no? Baka gumagaling na tayo. Magaling. Kaya naman na isang bote ka lang. Hindi. Alam mo yung mga shot yung mga gano'n? Puro-puro. Ano, Yung mga kasama ko mga bata, yan kaya. mga cocktail na. Oo, nakasama. Mga walong gano'n. Mga balis na gano'n. Yung ba, ano, tapos kagad sa tatlo. Bumalag naman siya. Si Kuya Florceo eh. Hindi, magagaling lang sila. Magagaling sila. Ano, hindi lang. Mas magaling ko kayo mga yan. Ayun sila. Makakalaro. Oo. Normal game. Buti pala na-invite si Jun. Na-invite nila si Jun.
Oo. Yun ang iba sa Martin. Dati rin. Nakasali si John. Kami dati ako yun. Oo, talaga. Si Martin yung nag-iway. Ilang round ba nila? Ilang 3 round. Ay, yung ano? Laro. Medyo, hindi mo na-defense yung ano eh, slow. So, merong first round, yung mga shadow, tapos second round. Pero bawal na ulit yung failing. Bawal na kayo. Try mo lang. Di ba? Patabi ka. Ay, sige lang. Ay, nag-picture ka? Oo. Sige, go. Check ko lang. Picturean mo kami ah. Mamaya, i-set ko lang yung... Sige. Kaya naman, assumption. Isang ko kasi yung ano. Safe one. Anong year? After, Oo. Kasi Elias. alam mo, ilan taon yung Isa lang ata? Hindi, dalawa. Gana na slice niya yun ah. Para pumasok. Dreams na nga daw hindi siya naglalaro. Si Yun. Ayan na yan. May coach ako. Jake. Oo naman. Ay, gwapo naman. kaya pwede mo mag-usapag sa team. Mas malakas yung 50. Sunlight. Parang masakit sa tuhod yan. Mas bawal. Ganda ng post mo. Ganda na arena. Depende ng babae. Parang may position na iba. Pareho yung position niya, pareho.
Ganun dapat. JJ. Siyempre, stolen. Oo nga eh. Reporter pila sila. Super pila si Jim. Ay, teka, balik ba ng chichir eh? Kalaman sa akin, ano? Hindi, mirrorless na sila. Bakit na ng mga cellular yun? Kasi gusto, ayoko yung mga camera ng cellphone. Oo, iba. Mapakita ko eh. Hindi Yeah? yung bibiro. Minsan sobrang detailed niya, pati pores ko sa mukha ko. Tapos nun, minsan, yung shape ng mukha ko nadidistort. Yung baba ko gumagano. Alam mo yun? Kaya yung mga ganyan, gusto ko yung mga ganyan camera kasi yung ano yung tsura talaga, hindi talaga yung tsura ng makuha. True tone sila, no? Kaya nga sabi ko, mas gusto ko yung camera kuha nung 90s yan, yung mga film pa. Kasi kung ano yung kuha mo, yun eh. Kaya ngayon, nag-distort yung mga mukha ng mga tao. Diba, makikita mo, ang lulong legs, makikita mo, Oo. maliit lang pala. Alam mo, yun yung kuha talaga eh. Di, tsaka iba pa rin yung camera ng Oo. Tingnan mo. Hindi naka-distort mukha ako. Talagang parang natural siya, no? Ay, natural siya. Yung camera ngayon, sabi nila, Ay! 48 megapixel kunwari. Pati yung force na naka-sharp na alam mo no. Pero pag tingnan mo sa sarili mo sa lamin, hindi ka doon paano kabilin. Baka sila pumalo, pitik mo lang yun. Napaka-humble mo, yun, no? Sample nito eh. Nanalo tayo. Hambog ako. Parang yung difference na hambog. Sige, Iwan. Nanalo tayo ah. Kayo! Kayo! Ano ba yung kapag nanalo? Yung team nanalo ng Last year din. Ano kasi last year, di ba? Hindi nanalo yata last year. 0-2-1 Nabigla nga kami, todo bigay kami, Kuya G, eh. Like 1,000 sa isa. So sabihin doon, rank ka nung winners, silang pera ka. Then suddenly, hindi nga, liruan niya mo pala ito. Para mo mag-effort pa. Wala tayo niro. Loser or winner. Ano ang parapon? Ano sa lalay ko? Ba't nandito ako? Kailan ka na?